3, 2, 1. Ay, kung ano kaya mo, Maud. Abure ka, dito tayo. Naaksala ka, Uncle. Among nun yan sa laam. Oo, ano niya nga raw? Uncle, yung audience di kita, mga dagi dancer, dagi di mo ruangan ti langit, apa mo sisi mo. Naugtog mo takar-kar, mama. Nagure ka, tatasusaw. Dito'y ka lang, awandalan dita. Iti ka, Uncle, ni sumango ka to. Ije ka sumango dyan ti audience. Ayan, naimbag nga rabin. Naimbag nga rabi ito namin. Inya siya yaw. Joba ito. Inya tin siya yaw. Jin. Ayos kayo lang. Yo. Yos, napartot kayo. Ye, ampay. Ampay. Nakainom lang dataw. Nakainom lang. Ayos kayo lang. Ada asawa yaw. Tay. Tay. Tay na. Wow, natay ka yung asawa na. Ada asawa yaw, untay. Untay nga talaga. Mano nga tawag nga balukan. Umupat na ina, da sakit mo nga UTI. Adi sakit ispaw. Haan. Sakit ditaw. Haan. Nga nga UTI. Ulila ti i. Nga nga Imas. Upat nga tawag Ay na si kay siguro nagkuyog nga nagshot niyang kal. Dajay nakakwa, dajay nakasulaw. Si kayo tinagkadwa nga nagshot. Sumulang amay, may sa angot isang awyaw. Sabi na lang, kumagaraw. Makapirti ti apitay. Ayan, jujukon na ka lang, Uncle. Inyalagan mo, Uncle. Nainain niya, tinagan mo. Ni Madam mo. Anya, tinagan mo. Nyanagan mo. Anong pangalan mo? Pangalan. Tagalog daw. Salde Gorospe. Ayan. English ka no kaya da? English. Oh, damagom na ka na. How much your name? Ano bang Nyanagan mo? Saldi Gorospe. Ilan taong ka na? 62 na. 62 na. May balak ka mag 63? At ang balak mo mag-63. Sumumbat ka nga lagos. Nagpanulot pa ko na oo, mayroon. Anong trabaho ni Uncle Saldi? Ay, nagkukuhan na lang. Anong nagkukuhan? Yung kwan nga eh. Yung anong nagkukuhan? Wala Wala kang trabaho. Sa dugtog ka raw. Kaya nagswerte ka no si kami maasawang ni Suling. Apaya, kaya mo maasawan suna? Kung nataraki mo ni kamano ta matututo na lang to ti karutan ti taltalaw. Joke na ka lang, Uncle. Uncle. Joke lang. Batok kan. Kaya mo ti tubay taw. Kapainuman na ka. Napainuman ka, alay damdaman taw. Ikanda ka ti pagtubay Ikanda ka ti pagtubay tong madamdama. Tatangkal. Adaramidon tayo ditoy. Ambong no niya di jay. Ano ba? Ano ba? Agpagkal tayaw. Magbabagkal tayo. Hindi na. Pwede na. Nakasagana magkano na matay. Amo yun apo no sino ti sumarunong kami natayan. Ijay daya. Ayan. So, Uncle, ang tanga pagsalahan natin na makadamdama ko mga rikos-rikos. Ito na lang yung lagi namin ginagawa. Kasi, actually, niyan, kuya, ngayon lang kami pumunta ditong dalawa ni Ingay. Ayan, request kasi nila magtagalog kami, pero talagang maririgatan na yung niwat ka. Hindi kasi ako nakaadal. Daktupay man agsawon, kanariga mabainan. Oo, mabalilatan nung Uncle. Sige, ngayon, magkakansyon kami ng Ilocano song kung anong iniggaman ko sa parte ng bagbagi mo. Yun din ang iganan mo sa akin. Pag kinulding yung lulunan mo, kuldingin mo rin yung lulunan ko, ganun manipot ulo, magpapababa, nagpapababa. Kasi nakulding yung puto manipot mo. ulo, magpapababa, nagpapababa. Nabagas mo ta. Ano rin pag-ayayat naman? Ang kung kapag intinisan data, magkastak, baka dakol tayo. Makisisbo ka daw. Makisisbo ka. Alay, patayo ka ningi na. Nintang kaduang ka di plaza siya, mangiwagwag Sige ka raw, alay kumansyon tayo. Magkakansyon na kami ng Ilocano. Ay, kaya mo ti kumansyon. Hawakan mo yung kamay ng Auntie Suling. Ako pala si Auntie Suling. Siyak mo nantikol nga ingen. Bakit antikal? Anting nga kaukukal. Hawakan mo no? Medyo natangkan yung kamay mo. Sikan sa mo ti binalsa mo ni Scorpiso. Natangkan mo dagit yung dakulap mo saldi Ay, agruruot ka. Ay, agruruot.
Ay, karpintero. Ay, Ano karpintero. mga trabaho? Unang tatay awan, ulbud ka mal. Alay, maestro, pasaw. Sala Dahil ay ba hindi sila? na ngayon ko makikita nga nakatampay di sa amo na Dayana, ijay daya. Sala ka, batong-batong ka raw. Magsala kang ganyan. Ali, amin ko wal yung batasin ko. Iwan yung kasi kumakaw. Namanang nagpasyar, hindi bakla. Namanang nagpasyar, hindi bakla. Namanang nagpasyar, muna na. Ay saldi, dumanon ka dito'y saldita at tugaw ka. Tugaw. Kasi tayo mo lang gab-gab yun. Sige, magtugaw ka na. Sige, magtugaw ka na. Magtugaw na. Oo, tatlo. Dito ka. Sandali. Huwag ka muna magtugaw. Dito. Dito sa Agad sandali hindi dito. kita umdatan ni tati. Ay, Dito! pati ka. Naina na baratu ka. Ayan. Dapat. Magtugaw ka. Dito ka daw cameraman para may mabuya nila. Ay, nadya po. Ayan na dyan pa akong agbuy-buya. Sige, tunubigat kung tan na kadata. Ayan, ang mechanics po ng laro namin, mga Tagalog po dyan, kung ano pong inawakan ko sa part ng katawan ni niya. Uncle Salde, ganun din ang gagawin niya kay Ingen. Ay, Ayan. sige. Ayan, Ready ka sana na, po Uncle maintindihan Salde? nyo. Ano yan? Tagalog mo ta. Ready kan? Ready. Ready. Inigamang ulo. Ay, Ay, nakatangay ni natulog. Rede. Ay, nakatangay ta Rede. Ay na. Inigamang ulo. Nainawan signal dito isang Pablaw. Inigamang ulo. I-restart ta. Enta. Inigamang ulo. Loading. Awan wakwagon di router. Inigamang ulo. Nainangil-ngil. Kada duldog na. Ang kalo kinulting natataulong ni Suleng kulting mo dati ulaw. Okay na. Sige, mabalinan. Ayusan. Sige. Inigamang ulo. Uncle! Wrong spelling, wrong kamot. Dati ulok tig ka na. Nya. Sige. Inigamang ulo. Kasta. Rito. Pati sa... Simula di kanson, inigamang ulo. Pahinga ta pamumarakuman data ulo me. Apa naman yung mamagtiw? Sige. Ay mababaina. Inigamang ulo. Kapan nabot magpika na. Ay baba. Narahigas na ka. Inigamang ulo. Una na. Ay hatayo ka pa. Ay hayatan. Inigamang ulo. Ulo. Inigamang ulo. Kung akan nabot katusan. Uray. Inigamang ulo. Kasi na kaimamag. Apay nakado kami nga may guyong ta dati pa factory defect. Ay baba. Bahina. Niya. Kaya kaunay sang sa kapay minatayang kayo. Ay maganda. Tatapay ka kasi tsura di mababaeng. Kalpas na kami nilipak-lipak. Mabait ka pa. Inya ti babati ulo. Tayo na dyan pong Uy, mababaeng ka. Nagimar mo dagit yung kukumon niyo. Kadagdaga. Uy, kita ang di kukunan niyo. Kita ang di dagana. Damuhon na. Uncle Salday, okay lang nga ta. Wow. Alala. Inya Inya di ti babati babati ulo. ulo. Anong Babati susunod ulo. sa ulo mo? Tingnan. Tungod na. Dagad na ina. Lakay ang kansalday. At sa sanga taur mo. Di ka pa'y amo party ibagbagin. Dati ani muging. Dito tayo sa Mugeng. Muging. Well, dito na oh, dito. Di wow. Di wow. Tayaw. Kamang Mugeng. Muging. Muging. Inigamak Muging. Ay, pa'y nagngal-ngal mo. Dami na lakay. Uncle, malpas kami to alas 12. Inigamak Mugeng. Muging. Kasta. Ay mababay na.
Inigamak muging. Nasakit ni ulo dati kalakay. Oh, naman. Nag-live ka marunong mo. Saan ka nag-grade 1? Ay, Mahina. Inigamak muging. Una na. Dati muging. Basta. ay adayo ka. Kapayayayatan. Inigamak muging. Ay mababahina. Ang kakay-kayang nalawat na shirt mo, makita ganun yun. Masiripan ta sumanaw. Nalalaguri ka Sabay nagasuot. nagtuto, ay nakapaw, ang kwatang panatong. Walang misa nagtuto. Numasapyan ba kuma daw? Takamano ate ko lang itingnan ko na. Inya ti babati muging mo. Dato ni muging inya sumarunaw. Datoy. Datoy kasla palatang tinyaw. Data agong. Pagang angsan, agong. May matagong na natirad mo sika. Nagwapo ate nga lakay. Uy, nagaraki siguro na dito mamaya. Apa nga tagi Agong tugan sa. Ako rin uncle. Aji lati mulis siya mo. Dato yun. Datoy nga ikaw mati datoy. Nalakala masiksikugan kami. Nakapakyo wag gayam sulit. Apa yan? Ay, apa niya itong pupapatahan ko, ibaw! Kasaramay tininda tartaul. Apay, ako rin ka! Napanan na tato, kinansa mo papay! Nalain siguro dato hindi kagsukay. Lagko dito. Kinan papay! Apay kasano, apay niya ti istoryana apay tanapukulan. Kinante. Yaya kinantay. Okay. Siguro dami sa di pagsuksukil na hindi na. Nabakaw mo dati ba? Yung isa vacuum. I love you. Rock and roll! Kinanta man ang kal. Ang tubo pa yung nga tatataw. Ano? Inborn ba ang awan? Apon ruang dato iti kwa tipi sulpekta noong kwa kruse. Ang tubo. Alay. Abon-wam ka na. Abon-wam. Tapos tubo. Ay ko naman ang kasanday ko naman. Pon. Okay naman. Ko naman eh. Kininamot ka no? Kininamot ako eh. Ano tatagaw? Ito kayo. Nain niya, di ba nagkultit ko? Nga iba, isa pang kultit pa siya. Jagong ni ina. Hindi ka mag-agong. Ate na eh. Dapat kanigay. Makaisbuha dito. Imal ka sakit. Makaisbuha ka magtawag. Makapaternot ka. Alay, sige. Hindi ka mag-agong. Ajine. Nyamot ka, nura lang naulaw yung ilaw nga siguro. Apa mo may tutok, tas ang aw mo, animalong ka. Ay, nakainom ka. Okay! Ako rin kang talala nakala masiksikugan ko naman. Oh, sige na raw. Pumayag ka kung ato'y nakanikit mo, ato'y tipakutin mo daw. Sige. Oh, itayak. Basta na ato'y tipakutin daw. Ayan na ta. Tinig ka mag-agong. Ako nihingin ko dito. Nagamak agong. Wow, si Kapit tinauyaw ti agong akit ang mani pambansang Ilong Duterte. Inigamak agong. Tulingo mo na. Amin ba? Kapag namurak yung agong ko. Napo, may sa guguyo yung katuwa. Nagpink. Nagjamming nga rin nga kayo. Inigamak agong una na. Agong. Uncle, tiko namin, gamang jagong na mo ngay tuloy dyan ang kami. Ay adayo ka pa. Kapayayayatan. Inigamak agong. Agong. Nga agong. Inya ti babati agong. Mauma.
Inya ti babati agong. Hindi ka magtuman. Hindi tayo na teammate. Apo. Ka-teammate. Ini ka mag-teammate. Ina. Ikaw ang teammate na best. Best, pini. Kasyan. Suleng dati siguro no aputon na dayi. No aputon na dati ket idarong ko. Abaya. Sa ngaribo iti may saramay. Abaya. Makaminos dati ta 4,000 la ibayad na. Ini ka mag-teammate. Ina. Ini ka magtimit. Una na ala atimit. Ay, ngal-ngal. Alimanan natin, pukul bagan ko makagawa. Timid best, timid. Ini ka Magtimit kuna na. Ay anayo ka bayay ayatan. Ini ka magtimit. Ay mababayi na. Inya, ti babati timid. Karabukok. Karabuko. Tengah. Sige na tayo. Oh yes kano. Bekelem. Padasal. Maksayan dataramay mo akan ni. Awa, nakaturog ka na kita. Wala Awan pa ba ang tawon pagbibiyangan da kita. Bon, basta si tayo nagtutungtong tayo. Wait. Inya ti babati timid mo karabuko. Karabuko. Tengag. Ini gamak tengag. Akal, bes. Ditengag na bes. Ikaw lang. Naktangan akong salday. Ay, maba. Bahina. Ini gamak tengag. Ay mababahina. Nagbayad pa nagbukal na inyong niya. Upa lang ramay. Kasla ninja taro telang pais. Ini gamak tengag. Okay. Ini gamak tengag. Ayayo sa payay-ayatan. Ini gamak tengag. Ay mababahina. Ilang kabatayan kayo? Bagay kayo magawa. Bakit ta? Well, Kaya na maasawa. Asawa ko na kaya mau. Ang peso. Talaga. Ang peso. At ati 5 hektarya nga dagam. Uray sa pula. Ore sa nga pulong. asawa ipodnom karo jayat mo kiniinginaw. Iputnong kinyak mo niya ti mariritnam. Bulay kurang tiramay ko kunam. Pod no ti panagay to kinyam kunam. Wah, nabalita. Wag kasi ti dapat no kuha uno ano kan aron ka ti balasang iputnom. Oh. Uray no kurang tiramay ko. Kuna. Sub bravo ti panagayat ko. Kuna. Sige lang maningin ti mga ipudno kinya na. Oh sige. Salday. I love you nga sigod aguray ka mo agar aro makpailaan. Oh, sige, Salday. Uray no kurang taramay mo. Sipot pa'y nakita ka. Nagtubo dito'y lipang tibarukong ko ti putno a panagayat. Ngamdakas laeng nga nakiltay daytoy rikna. Tapada ka mo nga kaukal. Taguray ka nagangsag ta imam. Ako ka magambutang ko. Inya ti mabati tengag. Wes. Wes. Data niya tawag na datoy. Datoy. Wes. Wes. Nya ti Wes. Hindi ka mo akan niya na. Pres! Nyamo to na pa'y. Wes na. Kuras. Ay, sorry ang ngulngula. Wes maganda tayo, Wes. Oh, sige. Ako uray ka tatay ka pala, tiplak ka tiplak! Ay na siguro siya bang tiplak niya, may warsi ka kamasatasan. Tita yun, barukong, tita barukong. Wes. Ako uray ka, hawa pa ilan ikan siyaw! Tumador ka, Wes. Tumador. Tita yun, barukong. Wow, nakanta ka. Tumador ka pa pala. Nay, salday, agpili ka niya, kaya mo petroleum jelly with a fire black. Kumpurme. Talaga raw. Ako rin ka, nagsukatak chinilas ko, tanong ang tarayak. Ako uray ka. Sumango ka dyan ni tilmong ka mga tilmong tilpak ka kay nga tilpat kasla ka lang utog nga banyas. Kal Salday, kastoy na yung kal. Ikaw na sumango ka dyan ni ho. Bes. No,
niya, tinaramid ko tabarukong mo. Iso taramidam niya kay barukong niingay. Kaya mau? Yes. Yes. Lukas pa nga rin kang pinauyasak tabarukong mo. Pauyasan mo di barukong na. One. Oh, sige ikaw. Ako rin ka, download. Hey! Inig ka mo. Ay, Salday! Bika sumama to. Ay na, nagbili ka mataw kawiran. Inig ka makbarukong. Pauyasan. Inigamak barukong. Ngel-ngel, nagwisita. Ikaw! Uray ka! Barukongan lason. Lason barukong. Inigamak Barukong. Pauyasam. Pauyasam. Huwagin babain mo. Tayo naman, nagbabain mo. Napasirip ko kami. Tanong makita na. Ano mamati ka na iputno na ito'y upagaguyot. Naitanawang Salday. Salday, kita kami. Kita kami dito ni. Dato yung naitanawang. Oh. Pay-pay so na ito upagaguyot data. What? Yes. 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 Sige. Inigamak barukong. Pauyasam pa. Ay mababay na. Inigamak barukong. Rito'y ma. Akan na magpagkalan di imak. Magpagkal di susunod. Inigamak barukong. Kang mababaeng. Dito ni. Inigamak barukong. Nakanigay, tipagkuhan. Ay na, kasla si Kapay Lugi Ay mababay na. Inigamak barukong. Namaso mo na, narigat mabibitin. Basta mo kang tiba ng kramas na rin. Itulog taman lang yun. May katuloy Ay, ka. magkataw, ipapanamngay. Ang final, mabaing ka. Tatay, Sige, tulog ka. wala itulog da ka garudon, tanabartek ka mo tin, itulog da ka. Tatay, sinundo da ka ijay, tatay, tulog da ka maglaan. Ang kaunsi ka. Umaday na. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kinisaldi, tayo itulog men. Dagiti makayat apo nga makipagtulog, ijay kayo laong likaw. Naisalday, hanggang kwaat, pagpakita, agpaparino, ang patagtaginap kalaungan tanay, managbubudeng kami. Tay kaya mo nga pabanglo salday, impabalon men. Tapos inik kami pa'y Bariana, tabulsam, tatno yung bagla pamasahin nga dumanon kini San Pedro. Ito ni paktubay to. Sapay lang kumasalday, tanasaya Paktubay to, ati, bigyan bakay kong matubay to. karyam. O data, paputput miking Ang ka. matubay to, tanong mabartek ka man nun. Tano na pintas pa nagkitam kanya may. Huwag na mo tayo, hindi ka galang reporta mo. I love you, Uncle. Sige, itulog na kakarudan. Ay, ijay nga umulwa ng sulen, dahil iti pagpista kang sinit. Ay, lisyan nyo uping tadakas nga may sagit jibang. I love you, Uncle. Hintay yun. Araw mo na tila kayo. Araw tayo. Kapag yan na, ikagdutin nyo jimanukan. Wala yung Mario. Lisyan nyo tadakas nga may sagit. Ay, naiwardan ni Salde. Nambot upwards. Ay, nagpagkamatay. Kaman na mo umuhan. Alright, ay tatapos yung first set miningin. Nagsubli kami apo damdama. Huwag pa po kayong aalis. Babalik pa po kami para po sa aming second set. Ayan. Palakpakan tayo ng tiga suling. Ayan, kasama kiningin. Thank you so much, Uncle Salde. Ayan, thank you.